Alright, what's up everyone and welcome to the final trade dissection for Investor Pro League Round 1 and now we're gonna take a look at the winning trades of the top 3 right, participants of Pro League Round 1. So guys, as you can see, no, medyo bullet ako, mas manipis ang ngayon. Ano nata to eh? Dos, tas uno. Tas ano lang yan, ah, may ilaw kasi kaya mukhang sobrang kalbo ko na pero di naman siya ganun kanipis. So, sa, pero at least press ko na ngayon. No? So guys, in this um, session, titigyan natin yung mga winning trades. Let's learn, di ba? from the trades they made. Sabi nga ni Mark Minervini, di ba, your best teachers are your results. And you can, you can also find the best teachers in the results of other people. So, take natin yung mga trade ideas nila, yung results, di ba, paano nagmaterialize. And yun, without further ado, um, game na, let's take a look. Alright, without further ado, let's go to the trade dissection of the Investor Pro League Round 1 winners, o yung top 3 natin. Of course, a huge round of applause para sa una, sa second runner-up, yung top 3, si Post Trade. So, yung profit niya to end the competition was 21.51%. So, that's in one month. Then, we have top 2. Ito, si da Vinsoy Trader. I believe he was also nasa top 5 ata ng um, Investagram Trading Cup 2018. So, yan. Very consistent sa mga Investa League. Usually, nag top 3 din. So, congrats again, um, boss the Vinsoy Trader. Ending the, the competition with a 38.37% gain. And of course, a huge congratulations to the champion, si Luke Ten. Eh so ito very consistent din ng no, mga last two weeks sa competition niya nag, naglalaban sila ni um the Vincent Trader for top 1 but at the end of the day um yun siya yung nag uh, top sa atin. So congrats you guys. Um this is not something na madali gawin. No, of course there were, the, the, market was um difficult especially no last week but the first three weeks there were different opportunities that you guys were able to take advantage of. So yun congrats sa inyo and without further ado let's go to the trade dissection and let's begin kay top 3. So, if hindi nyo pa siya follow sa Investagram, siya ni username niya, search niya na lang. You can follow him recently. Um, siya share niya, no, yung mga trade, yung mga trades niya, yung trading journey niya. So, yun. So, spot yun na lang. So, one of his biggest trades. So, again, we're gonna focus on, yung ano, yung one of the big, yung biggest winning trades nila. And right? so, first, we have MAH. Diba? So, ngayon, alam natin si, si Ma, right? Nag si MAH, nag-breakdown so, na. But if we, um, take, if we go back in time, we will see actually na ano to leader to noon eh na diba, matibay siya kasi eh, mukha siyang cup with handle Eh, right? tapos marami nang na break three break three tapos marami nang nag-accumulate sa 240 area which eventually napakat isa ako doon napakat sa 240 ay sa 2 nag below 230 siya sa real port tapos pero despite that if we just zoom in right on the handle part we'll see ano meron may trading range 'Di diba? And as you can see, medyo nauuntog na siya lagi sa middle of the range. So hindi siya umaabot sa 3, no. So ano na siya, 230 hanggang mga 260 ganoon. So during the competition, there were two opportunities hay right, to range trade this. So, yan. Highlighted sa dalawang aros natin dito. Tapos, 16% range yan. So, dito, kung nakabili ka, 240, 235. Tapos, 260. Ganyan lang. Um, buy support, sell resistance. So, this is one of the trades, right, nang ni um, post trade, na ba, ni top three. Right? So, basic lang naman, no? hindi, niya, hindi siya nag-accumulate. If we drill it down up um, to an intraday chart, di, di po siya nag-accumulate sa 240. You no? Know? As you can see, we have a consolidation pattern here and you waited for the breakout. So, dito we have a breakout on above average volume. Right? the dyan bumili sa 245. Then, binenta niya. Basic lang, binenta niya sa high, sa intraday high um, a few days ago or last week dito no sa 266. So di, di naman yan tuktok na benta 265, ang high niya 271, 272 pero solid na. Um quicky no na mga 16 15% gain. So yung mga ano yun yun mga 3k sa profit. So early to, early on the competition. First week. The next is sa mga trades ito very early. I think this was the first day of the competition. We have now So see si now, um, like a spike dito, di ba? I'm not sure if it was um, due to any news, catalyst or anything or earnings. As you can see, no first day ng no competition niya na, yung re retest niya, yung open nung gap. Right? So, ito, para retest ang dating resistance, tapos sakto, yung opening nung, ano, nung gap up. So, ano yan, may malaking demand dyan. So, nakakuha siya, I believe, sa pinaka-low. So, ano lang to quick bounce play. Right? So, if I can um, summarize a lot of the trades of the participants, even um, umabot sa top 10, on, kasi very mahirap yung market environment ngayon eh. Maraming, um, wala ka masyado muna trend follow eh. Andun si Green, andun si si Dito pero konti lang talaga yung talaga natatrend follow na matagal at right? most of the most of ano if you try to trend follow a lot of the names especially if you bought on breakout either papa pa cut loss ka or pag tumama sa trail mo ang laki ng profit na pinamigay mo Kung sa lahat kasi ano pa eh unlike the US so balas yung recovery tayo sakto lang diba yung malakas lang yung time na up tayo 15% in a few days yun lang eh after and of course the initial bounce but after that medyo um, short term opportunities ang parang upside mo 12 to 15 percent. Swerte ka na kung na 20 and above ka pa, di ba? So, kaya, um, maraming uh, quickie bounce plays, intraday plays, di ba? There are um, a few, di ba, na nahahawakan, but a lot actually, benta na sa resistance. Di na inaantay na i-trend follow, benta na sa mga new resistances. And this is an example. So, sinaw, basic lang, binili, right, dun sa pinalo sa support, right? So, retest open nung gap, tapos, quick benta na, na. So, quick 5% gain na benta na, na 203 na. Nung hindi na nakapag-sustain, benta na, na siya. So, that was a quick um, move. And then, another trade kay now. Ito naman. Um, binili niya dito sa support ng base. I'm not sure kung anong support levels yung binabasa niya. No? Pwedeng may FIB or pwedeng may order book yan. Pwedeng makapal yung bids. Diba? So, yan. Bumili siya at 212. Tapos, ano lang. Um, sell on rally. This is a common theme na may kita niyo. Especially later sa top 2 chat 3. Um, sell on rally yung style nila. So, pagka initial spike, so parang ano to eh, hit and run trading. So, pagka breakout, di ba, maraming demand, maraming bumili. Tapos, ano na, um, sell na sa resistance, sa 230 area. Kung pumunta kayo sa daily, medyo resistance level yan. Tsaka ano lang, quickie play lang. Diba, so, quick ano yan, mga, so profit dyan, mga 3K. So, probably a quick 8-9%, 9%, 9 gain. After that, um, nag-fade na, di ba. So, yan yung nangyayari ngayon sa Philippines. So, maraming momentum play sa mga bibili. Tapos, nag-fade ka agad. So here's one, so si PXP, ito medyo sad no, nabenta yan na maaga. So binili niya dito, as we can see here, if nilagay mo yung EMA50, itong blue, EMA50 yan. So dito niya binili, sa green candle ito. I'm assuming binili niya probably nung na rebreak no, na rebreak yung EMA50. Pero uh, wala, nag-close below pa rin. Pero since I'm assuming yung cut niya was probably at below 470, 465, 469. Um, hindi pa siya napakat, kaya hinawakan lang niya. And luckily, I'm not sure if this was um, news-driven at the time, no? Pero yan, um, nag-spike siya kagad this day. Pero ano lang, basic lang. Probably ito rin plano niya, parang accumulate sell on resistance. Ito na yun, eh. Sa 550, 560 area. So, yun lang. I'm probably sure na he followed this plan na to sell, di ba? At the near resistance. Kasi as I've said, usually hindi tumutuloy. Um, may mga onti lang na tumuloy. Like, again, dito, green. If we take out yung mga nag-sealing, parang onti lang. Ito, PXP is one of them. Right? And Yo, marami hindi tumuloy. Wala na akong maalala na tumuloy. Maraming nag-breakout at fade. Eh. So dito, um, benta lang, 'di ba? Sa resistance. Pero as we know, tumuloy siya. So ano ginawa niya? So if you drill it down to the 5 minute chart, ito yung next. Actually si PXP pala yung biggest trade niya. So because of this, ito tumuloy na. Okay? Right? So so ito yung maganda eh. So nabenta na niya, but the same day na nabinenta niya, nakita niya ay malakas pa nang sustain pa. So naghanap siya ng other intraday opportunity to accumulate shares again. Tapos as you can see, yun yung mahirap eh. Yung tipong napabenta ka na sa resistance, tapos tumuloy pa, di ba? So, despite that, nakahanap, mahirap kasi i-control yung, I'm sure na nakaka-relate kayo yung emotions, yung psychology na, ano ba yan, kakabenta ko lang, average ko, 4.6, 4.8, bibili ako 5.30. Mahirap yun, especially kung dun ka rin nagbenta. Pero nakita niya na may strength pa na pinapakita si PXP so bumili siya. And, you know, um, the rest is history, nabenta pa niya, halos sa tuktok, 7.40 siya nagbenta. So yun, laki ng kinita niya dito, mga 12k, halos kinita niya. This is his biggest trade. Right? And so paano niya nabenta sa tuktok? Ba marami tatanong. Hindi masyado kita sa intraday chart, no? So actually, if we just zoom out, basic lang. If we just zoom out, ba? Diba, we see dito sa previous range na to, yan yung resistance, para major resistance, near 8, 750 to 8. So nagbenta lang siya diyan sa 750, 740 area. So yun solid 40. Ano yun? ilang 40% gain. So, that was his biggest trade. So, congrats sa top 3 natin. Round of applause para kay post trade. The next, we have the first runner up yung top 2, si Dioros or si Da Vinsoy Trader. Guys, very low-key lang to. I believe si Boss um, Taga Cebu, right? And ano lang to, very um, simple man. Right? Very, ano lang, low-key lang, tahimik lang. Pero kung matagal na kayo sumasali sa competitions na Investa, yun nga, Investa League, nag-champion, nag-top 3. Tapos, Investigram Trading Cup 2018, top 5 ata, top 4 or top 6. Basta yun, top, o oh, top 3 ba? Hindi, top 4 to 6, parang ganun. So, malupit talaga to, di ba? So, now, and ngayon, di ba? Um, first runner up, top 2 sa invest, invest, um, Investor Pro League, round 1, di ba? So, malupit to si, da si Boss Da Vinci Trader. And knowing him, since, ano na, napanood ko yung defense yun, 2018. Eh, alam ko na yung style niya. More on ano siya. Ito talagang day trader yung approach niya. I'm not sure. I think, if I'm not mistaken, baka I think full-time trader siya. So, he has time to check the screen. So, if you guys, um, if I, after I show you guys the trades, you'll notice na a lot of these are either short-term bounces, short-term swing, sell on strength. It's because yung style talaga ni Boss ano, Davinsoy, is day trader siya. Ano siya? Scalper ba? I wouldn't say. Pero more on day trader siya. So, quick, o, quickie opportunities lang. O pwede siya mag-sell, 'di ba? Same day or next day kagad. 'Di siya usually nag-hold unless siguro sobra last, 'di ba? So, here's one of the early trades na ginawa niya. Ito first day to ng competition was to go. Siya marami na nakatrade trade nito nung no, start ng competition. So, basic lang 'no. Well, 'di siya basic, but yung ginawa niya is nakita niya, ano to, after siya nag-momentum, nag-fade. Nas may potential bounce opportunity kasi bumalik siya sa base, sa previous base dito. So, mahirap ispot yan. Alas, mat matalas talaga mata mo. So, nabili niya sa pinaka low, 975. Tapos, basic lang. Sell on rally lang. Benta niya dito sa may 2, sa 1050 area. Tapos, ano lang. Paano mo malaman kung magbibenta ka na dapat dyan kung intraday? Pwede ka gumamit ng mga moving averages. So, dito, EMA 20 resistance. So, basic lang. Benta na doon. So, quick 8% gain. ba diba? Tapos, kung ano ka. Tapos, ito talaga yung maganda. So, even if nakapag-gain na siya doon sa stock, nakakita pa rin siya ng second opportunity. Right? So I think this happened the next day lang. So ito talaga yung advantage ng day traders, no. Parang or ito yung style nila, yun, talaga naghahanap ng na opportunities kahit nago kahit nakapag profit na siya sa stock. 'Di ba? Tas kung nakita pa yung opportunity, titirahin 'yun. So as you can see here, basic lang ulit. Um binili ulit, bumalik sa support area. So ano, 982 bumili siya right here. 'Di diba? I'm sure tight cut 'yan below 970. Tapos quick sell on rally. So same thing, sell on rally. Tapos benta ka agad. Sa tuktok halos, 1086. High neto, 1088 ata. So, 1086, tapos i-unload niya, sell half, tapos unload everything, 1070. So, ba nagtataka kayo? Paano nila nabibenta sa tuktok yung mga ganito? Well, um, syempre, di ko mabibigay yung exact answer, no? Kasi, pwedeng itong, pw pwedeng basis itong resistance na to. Pwede rin yung basis kasi dyan, yung order book or bale yung bid and ask baso bibili sila support kapag makapal yung bids or pag nakita nila yung ask, makapal na, tapos yung bids manipis, magbebenta na. So, pwede rin order book, tama ba? Order flow analysis ba tawag? Doon ba ina-analyze yung bid and ask? Pwede rin ganun. So, ito, next naman si Green. So, basic lang kay Green, as you can see, EMA20 nakalabas. Whenever Green used to pull back, ba diba, nagsusupport siya sa EMA20, we have support here, we have support here, and then dito, we have support din. I'm sure marami na shake out. Kasi may pattern siya form eh, diba? Tapos nag-breakdown, pero support EMA 20, pero I'm sure marami na shakeout. So marami na shakeout, marami weak hands at this moment na tanggal, tapos na-replace yung shares to strong hands, di ba? So yung mga napakat, yan, yung, mga, yung mga hindi nahawakan, napakat. And then, nuto so usually pag ganun kasi nagka-shakeout, yung breakout following that, para mas high probability na, na mag-succeed. eh okay? So yun lang yung ni Mark Minervini. And then yun, bumili siya. Simple lang sa Breakout sa Bumili ng pattern. So, may bear trap dito kung tawagin. And then, bumili siya dito sa 10, sa 1.7. Then, same thing. Sell on rally lang kaagad. So, 8% gain. So, yun talaga yung style ni Da Vinso, eh. And as you can see, umakit pa siya. Diba? From 1.8 ng 1.9. Would have he been better off just um holding it? Yes. Pero, hindi yun yung style niya. Day trader siya eh. I'm assuming. Based sa mga winning trades niya. Then, we have another one. Here, we have Ditto. So, si Ditto, Um, dito yan na-trade din, na-break 3 top. Ay, sorry. So, as you can see dito sa green arrow, dyan nag yung competition dito. June 15 yan. Right? And then, most of the traders early on in this in this part, uh, yung mga nag-profit kay dito were those who were able to buy it 2.90 to 3, tas binenta ka agad sa 3.40 sell into strength. So, yun yung ginawa ni Davinsoy. Right? So, no nag-break yung 3 yan, bumuli siya 3.08. Medyo late na, no? I'm sure may tight cut naman siya. Tapos, selo niya lang. Nabenta ay halos sa tuktok. 330 area na nabenta dito. So, di naman tuktok. Halos tuktok lang. And so, ano yung rational niya for selling? Again, uh, di ko rin alam. Right? We have to ask him. But I'm assuming it's here, di ba? So, dating structure resistance, nagbenta siya. And I'm sure may bid and ask analysis. I'm not sure. Right? And alam naman natin lahat, halos nag-4 to. Di ba? Halos nag-4 si um, dito Subang so, tataka kayo, bakit ano, ano, um, di lang niya hawakan kung maganda na may stock selection niya, ba di niya hawakan? Kasi guys, pag day trader, di ba? Kasi pag trend follower ka, or pag position trader, usually you hold your positions for a long period of time eh. And mostly, um, pwede siyang, yun lang gusto mo style or circumstance din, baka busy ka sa work. But if I'm not mistaken, full time to si DaVinso eh. And baka fit lang talaga sa style niya, since na monitor niya, baka fit lang talaga sa style niya na benta kagad. Ka And yung maganda pag day trader kasi, ako personally, di ako day trader. But since hindi since mga small gains lang na kuha nila. 'Di ba? Let's say a stock makes a 50% move. Pwede yung 8% lang na 50% ako no ng day trader. Pero bakit okay lang? It's because the sheer volume of trades na ginagawa ng mga day trader sa babawi, well, ibig sabihin, kung may isang tao nag 50% gain sa isang stock na trend follower, yung yung day trader naka nakaka 5 to 8 to 10% gain sa limang stock din. So halos 50% din 'yun. So parang ganyan yung style. Mas matrabaho, 'di ba? Mas kailangan mo makatutok sa screen but it still works. Hindi siya disadvantage. And as you can see, nag-top 2 si so eh, di ba? So, next ito, si Cebu. Right? Si Seb. So, basically, ang ginawa niya dito, as you can see, medyo tahimik siya, no? Pero may trading range ang ginagawa. So, I think that's a quick, um, kung, kung from here to here, that's about 15% swing. So, again, same thing lang. Nag-accumulate siya support. So, bumili siya, 40.05. So, psych levels, pati support ng consolidation na to. So, may key, pwede ka mag-set ng technical cut right below 40 or right below 39. So, pwede kang tight stops. And so, yan, nag-accumulate siya dito. Tapos, di naman niya nabilis sa exact low. No? Bumaba pa siya. Pero yun, nag-follow through after a few days. After uh, three days, nag-follow through. No? Tapos, sa benta, dito, basic lang. Dating resistance, 8% gain. And again, hindi niya nabenta sa so So, but that's okay kasi nga yung volume ng trade na nababawi. But ano yan ha? Double-edged sword yun. Pwedeng day trader ka, trade ka ng trade. Dami mo yung trade per lot loss naman. So, kailangan may, presi may precision ka eh. Ay, ba precision. Dapat parang sniper ka kapag ano, day trader. Sakto bili mo, sakto benta mo. But, pwede kasi mapa-overtrade trade eh. So, it takes a lot of um, mental discipline to be a day trader. so di yan nabenta sa tuktok. But that's okay, di ba? So, I'm sure na-follow niya yung plan niya. So, quick 8% gain doon. Here we have IDC. Ito si IDC. Oh, um, mamaya makikita yun si top 1 na trade din to. Ito yung, ano na, yung biggest trade ni Da Vinsoy. Eh. Right, so as you can see, early on, um, June 15, so dito nag-start yung competition. Right? So si IDC, ano siya eh, akala natin early on, nag-break dito, di ba, na baka magka-follow through. Pero as we all know, um, di yan Pero very volatile kasi to si IDC. Eh. Kung day trade ka, marami ka makikita opportunity. So initially, ito, may 35% move. But so what are some of the trades that ginawa ni Davin So first, um, he was able to trade this, no? So I think this was the break, itong breakout dito. All right, so we see intraday sa 5 minute chart, we have a very long consolidation. And bumili siya, basic lang. Hindi sa exactong support, pero yan, at uh, a tick above, so 204. Tapos again, sell into strength lang. So quick 11% gain. And I'm sure kasama to sa plano niya. And again, di na nabenta sa tuktok. Pero okay lang kasi day trader naman siya. And as you can see, Um, di ba? And So, yan, na trade niyo yun, di ba? And then e eventually nag fade siya. Right? So, nag breakdown, yung structure yun, na latest. So, yan the bagong structure nag breakdown, so all that's na. But if you zoom in to this area, you can actually see that there are trading opportunities for short-term traders. You mga day traders, or yung mga intraday bounce players, di ba? Or intraday swing traders. So, here we have a 15% swing, di ba? From here to here. And then in between, sa mga, from the low of the range to the middle of the range, there's an 8% swing, no? So may opportunities din doon. So as you can see here, we have one here. So we have a, one of his trades. Ito, may support dito. Binili niya um, 1.96 pero nag-breakdown. Pero I'm sure di pa tumamasakat niya kasi nawakan niya eh. And then, binenta lang niya sa 206. So that's a very quick play. Profit niya mga 1,600, ganun. So this is a 5% gain. Tapos basic lang, ba't niya binenta doon? Because yan yung intraday resistance dati. So pag intraday trader ka guys, remember, if you make an intraday entry, Diba? And especially if you're planning to day trade lang, kailangan intraday exit din. Hindi pwede yung intraday entry ka. Hindi pwede yung tumitingin ka sa daily. Ay, eh sorry. Hindi pwede yung intraday ka tumitingin. Tapos pagkabili mo, bigla ka magda-daily. Pwede yung daily ka titingin, tapos intraday mo para mas precise yung entry. Pero kung in the first place, intraday na yung trade idea mo, kailangan intraday din yung approach sa pagbenta. So yan, binenta nga sa resistance. Tapos, eventually, bumagsak din. Okay, but now, if we just ito yung maganda pag day trader, no? Ito yung mahirap psychology. Again, similar kay post-trade sa PXP. Si, si Da Vinci, nabili niya ulit kung saan niya binenta. So, para nakita niya, ah, nag-recover, nagka-consolidation dito, bumili siya 207, then yung nga, um, nag-spike siya, so quick 8% gain, tapos binenta niya. If you remember kanina, di ba may pattern yan? Yung ito. So, ito yan, yung, yung, downtrend line, ito yun. Okay, ito lang yun, di ba? So, binenta niya, sa so, dating downtrend line resistance, sa so 225. So yun solid. So this was biggest. So this one of the one of his so three of a few of his IDC intraday trades, no. So yun pag day trade ka talagang tutok. So those are for the trades of the Vintoy trader. So again, round of applause, boss the Vintoy Um, congrats, no. Um, very one of the very consistent people na sa trading community na sa trading competitions sa the top lagi. And of course, um, the last is the champion. Do si Luke Ten? So ito, malupit to, no? So follow niyo lang siya sa Investagrams. So now, without further ado, again, congratulations of course to the champion of the first ever Investor Pro League. Let's get to the trades. So one of the first, ito, um, quick warm up lang, so si Holsim, no? So Holsim, um, di ba, ito yung ano eh. Parang kala natin, six magbabounce, no? Nagbounce siya dati, tas fade, tas kala natin, bounce ulit, pero di yan, nagbounce. Ito yung unang bounce niya. So, di naman niya nakuha sa low, sa bounce, di ba? But, mukhang inantay niya yung confirmation. So, confirmation breakout here, 670. Diba? Bumuli siya, tapos quick benta lang. So, nabenta niya halos sa tuktok sa so 719. Kita mo, intraday, double top yan eh. So, nung nakita niya, nag-fade -nag na, wala, benta na, diba? So, yan, very basic. The next, we have M-Wide. Ito si M-Wide, marami na nakatrade na ito. Um, this person was one of them. So, ano lang, um, bumili siya, right? So, may 670, 680, ay, tama, 670, 675 ata exact entry niya. And I'm sure the reason was, ito, As you can see, yung dating resistance, dating resistance, di ba? So, nagka SNR flip na kung tawagin. So, yung dating resistance, naging bagong support na. As you can see, maraas din yung volume. So, let's go precisely. So, saan siya nag-entry? So, actually, nag-breakdown pa yan intraday. Nag-650 something. Pero, nung nag-recover, dun siya bumili. This is what you call a spring setup or a bear trap kung, sa, kung tawagin ni Berio. Ito yung favorite setup niya. Nung nag-recover dito, yun, dun na siya bumili. Tapos, same lang. Sell to strength kasi nga, at this point, marami hindi nagpo-follow through eh. So, lock-in profits, pero kalahati lang ni lock-in niya, right? And para may chance to hold for a bigger move. And as you can see here, yun na sana yung bigger move, pero nag-fade, tapos benta niya yung rest. Nalagay ko ba? Ay, teka. Hold sim, hold sim. Ay, mali nalagay ko yung, <laughs> sorry, nagkamali ako, pero dito yan bumili, sa 675 na mali na copy-paste ko. Bumili yan, 675, benta yan, 637, alala ko pa. 637. Tapos, I bet yung idea nyo is to hold it for a bigger move, no? Tapos, pwede mo kasi gawin doon after yung mag-sell half. Pwede mo, pwede, tawag yung Mark Minervini dito, backstop, eh. Parang, hindi siya trailing stop, backstop siya. So, parang, magalagay ka ng line in the sun na, okay, pag yung presyo bumalik dito, bumalik dito, outs na ako. Hindi siya gumagalaw like trailing stop. Hindi siya lumalapit sa presyo. Stagnant lang siya doon. And then, after yun nga, nag-fade, kapag 8 nagbenta siya yung remaining half, 635. So, yun. So, pero, at least, di ba, if ever nag-big move, at least may kalahati pa siyang hawak. Pero since di nag-materialize, at least, nabenta pa rin niya yung second tranche. Kung saan nabenta yung first tranche. So, next, IDC. So, again, um, zooming in again on this, di ba, mga day trader, or mga intraday scalp, ano, traders. Yan, may trading range dito. So, one of the trades, si top one was ito. So, nung nag-breakdown, nung nag-fade si IDC, this was uh, July 6, so, two weeks ago. Di ba, as you can see, nag-breakdown siya, but, found support dito sa dating swing low or dating low tapos sa bilin niya sa pinaka low then basic lang again kung intraday yung approach mo kung intraday yung trade idea mo dapat intraday din yung paghanap mo ng areas to sell right so yun yung ginawa niya i assume di ba so dito as you can see dating resistance 210 yung nabenta niya 211 high nito i think was yeah 211 na ata high nito so, so sa tuktok niya nabenta so quicky ano yan parang 2 2.5k na gain. so quicky 7% intraday trade again Next, we have Dito. So, marami na nakatrade na ito. I believe si Davinzo na trade din ito. So, ano lang, ito yung day na nagka-bad news. Right? Bad news na hindi natuloy ata yung launching of whatever. Actually, nakalimutan ko yung specifics. So, nag-gap down siya. But that proved to be an opportunity. Nung day lang na yun, next day nag-fade. Pero dito, may opportunity. If you can see, nag-gap down siya, pero nag-hold sa EMA20. So, now, may technical reason ka kung ba't ka bibili. Hindi lang kung wala-wala lang. Tapos yun, na ah, binili niya. And so, nabili niya, 323, close to the, I think the low, Yeah, I think this was the actual low, or 322 yung low. So, very close to the low niya nabili. Tapos, basic lang, binenta niya um, dito. Right? Nag-double top. Benta niya, 3... I think, guys, sorry, hindi ko mai This is like 340 area, 345. Ano well, basic lang. As you can see, dati, eh, you structure support before. Yan yung bagong resistance ngayon. I'm sure, like, tumitingin sa intraday chart, nasa spot yan. Tapos, nag-double top na, ayun, parang daily na, hindi nag-sustain. So, benta na. So, quick 8% gain no morning na yun. And lastly, so this is the last trade and um the biggest trade don't no, look 10. So si MM, he had um may multiple trades siya dito. So explain ko lang. So nung ano, nung simula ng competition actually, marami na trade nito. Marami nung early top 10 hanggang first second week, si MM na trade. Kasi si MM napasok sa rules kasi sa, sa sa competitions. Um kapag may IPO second day siya i-add. So, dito siya na-add. So, may opportunity to buy dun sa intraday dip. Nakabili siya, 2 pesos. Pero, nabenta niya, no, maaga. Sa 3.35. So, I'm sure after that, napunta siya sa siguro top 20. Pero, yung mga nag-top 10, yung mga nakabenta sa 4 talaga. Ano to, either nag-top 20 or top 30. But, despite the fact na hindi siya, right, nakaabot sa, hindi niya nabenta sa tuktok, paano pa siya naging top 1? So, before I move on to, marami siyang MM trades, papakita ko. But I just want to share this lesson. Paano siya nakaabot sa top 1? Knowing na hindi yan na kasi nag-up 30% ulit eh. So parang up siya dito, uh, 50%. Pero pwede sa, yung iba, 80% gain halos. So paano siya nakahabol? Because eh, a big factor to trading is not only getting the big gains, it's also keeping them. Marami kasi kapag nagka-big gain, ayan na, parang ito na, ang lupit ko na. Um, parang hindi ako pwede magkamali. Nagka-superman syndrome, trade na trade. Tapos, ang pangit ng trade sa tiya take, okay lang mag-trade, basta pasok sa setup mo. Eh, paano kung trade ka nag-trade? Kasi nagkamalaking gain ka to, may buffer na ako na profits. Tira ka lang ng tira, hindi wala naman setup mo, you're taking low quality, low probability trades. Ano mangyayari sa'yo? ba diba? Mawawala lahat ang kinita mo. And actually, yan yung steam, marami, ng, marami sa early top 10 na nawala sa top 10 because after a big gain, nag-overtrade. ba diba? And as you can see here, despite the fact na hindi niya nabenta sa tuktok, naging top 1 pa rin, siya, naging champion. Diba? And a big factor to that is, number one, of course, psychology. Na, I'm sure early pa to sa competition, first 3, 4, 5 days, na understand niya na ang haba pa ng duration ng competition. Marami kasi parang give up ka agad eh. Ay, ano na, um, profit ko, 20k pa lang sila, 35k na, 15k yung agot. Mukhang wala na akong pag-asa. Wala ka talagang pag-asa pa rin kapag ganun yung approach mo. So at least ito, yung champion natin, I'm, hindi yun yung approach niya, kaya ka siya champion eh. So now let's take a look. So ito na yung trade niya, basic lang, hindi na kailangan dissection yan. So buy, 199, sell, third day ceiling, di ba? So okay lang yun. Um, that's actually a good sell. Pero yun nga, hype na hype si MM, munti ka na mag fourth ceiling, pero nag fade. So now, let's take a look. Di pa siya nag give up. Tapos tinrade pa si MM. Ito yung biggest trade niya eh. Ito yung biggest winner niya eh. Of course, mostly coming from itong 20,000 gain to. Pero marami din siya mga intraday trade. So, first, let's take a look at ito. So, after niya mag-fade sa recover ito, bumalik sa dating support, bindilin niya, tapos, alam na natin, 320 yung time na yun, yung heavy resistance. As you can see, ang um, nauntog doon, nag-fade. So, nung nag-fade, nag, -fade, nag na siya. So, quick, kan lang yan, quicky 1K, 2K gain, right? From, 30, from 286 to 309. Dito, ito, yan. Dito siya nakabawi na malaki. So as you can see, dyan, nabenta na niya dito, no? Right? This is actually very similar to the Vinsoy's trade na yung IDC, pati ni Post Trade na dito talaga po pasok yung emotion and psychology, yung the ability to buy back at higher prices even if you sold it there when you know there's a bigger move. Marami kasing, even ako nahirapan na gawin yun eh. nag ako sa resistance, tapos bumagsak na onte Tapos yung pala, minor pullback, tapos tutuloy. Mahirap i back yun eh. especially pag yung dating tranche mo na sa support. So, they have the psychology and the emotional stability to know na, di ba, may malaking, na may opportunity ulit. Di, parang sinseparate na yung trade. So, okay, na-trade ko dati, na gain ako. Wala na yun, tapos na yun. Let's look at this new trade idea and let's focus on this. Yun yung mahirap gawin. Yun yung kailangan ng malaking mental practice. So, dito, as you can see, nag-breakout si MM sa 320, no? Di yan nabili. I'm sure, actually, I'm, I'm not sure, no? Pwedeng, baka na-miss out lang talaga niya or pwedeng nahirapan siya bumuli kasi nga, nabenta lang niya. But, Luckily, nagka-retest. And yun, dito na siya bumili. Tapos, nabenta niya dito. Halos sa tuktok, 380. Pwede na rin. Halos tuktok na rin yan. So, I'm sure ito yung ganyan muna. Okay, 4 pesos. Kaya ba break for? Nung di kinaya, nung nag-breakdown, diba? Nag-breakdown, nagka-two big red candles. Benta na siya dun. And after that, wala na, nag-fade na rin si MM. So, quick 20% gain. So, guys, those are the biggest trades. And this is the end of the trade dissection of the winners of the Investor Pro League Round 1. So, again, round of applause. Right? For the winners, congrats to all of you guys. This is not an easy task. Hindi madali yung ginawa ninyo. Hindi madali mag-top sa competition na to, especially given the market environment. So, congratulations again. And not only to the top 3, but of course, to the top 10. So, guys, before I end, plug ko lang, no? We're having Investor Pro League Round 2. So, ngayon, dinoble na natin, right? The challenge got bigger and better. Are you ready? Right? So, doble na yung prize pool. Marami kasi hindi na asali sa Round 1. Gusto sumali sana. Natin. So, basic lang. We made it bigger, we made it better. Everything in everything we do sa InvestorGrams, we try to improve it. So, kung project 1 kami, ano na 'yung the next step? Paano pa I improve And of course, the best way to improve Investor Pro League is of course to double the price pool, to increase the price pool. So ngayon, um price pool is 100,000 pesos. So 50k sa top 1, I think 20 50k sa top 1, 30k sa top 2, 20k. Ba? 50 30 equals 80, 20, 100. So, 50, 30, 20. Top, top 3 ulit. Mga top, yung top 3, makakamalaking price. So, ngayon, parang yung price ng, ng, top 1 sa round 1, yun na yung price ng top 3. Eh. So, tas yung buong price pool dati, yun na yung price ng top 1 ngayon. So, yun guys. Um, if you guys wanna sign up, just punta ka na sa Facebook page namin. May mga links doon, hanapin yun na lang. din pwede kayo mag-sign up doon. So, again, guys, congrats to all the winners. And good luck to everyone who is going to join Investor Pro League Round 2.